matag mag-vlogger no, pero okay lang kasi na lilibang naman ko. So anyway mga sis, yung exam ko first week of January, in-insert ko lang to kasi sayang naman din, at least man lang ma-share ko yung moments today. So dito ko muna ilagay. Hello mga saswang! Welcome back to my channel! So yun, hindi tayo masyadong maingay na yung mga sis kasi may natutulog siya. Tulog siya! Huwag na natin patagalin mga sis. So today, pumunta ako ng salon para ma-change yung buhok ko. So actually, hindi talaga itong color na gusto ko. Kaya since hindi naman tayo as in totally maldita, okay na lang. Hindi naman totally bad. No, siguro yung ano ko, yung hair ko. So okay lang. So anyway. Sa Pinas sa mga sis, dahil talaga is beautician din ako. Mga galing mga ako dito, dinala ko. Pinakita ko talaga siya yung picture na nare-reban at nagkukulo din ako. Kaso dito mga sis, hindi naman talaga ako mga brother, hindi naman talaga palagi ako nagsasalon. Minsan kasi, gusto ko din ma-refresh kasi iba naman yung ibang kamay yung naglalagay ng color sa buhok natin. Kasi dito maganda, may massage, may libreng pang food, yung mga snacks. So naisipan kong today, since New Year naman, maging new look ulit ako. So ito yung mga ganap sa salon mga sis, at saka pasensya na dito sa likod ko kasi medyo kalat talaga yan kasi nga nag-study nga ako no. So ito na mga sis ko, mga ganap sa mga color. So mga sis, ang advice ko lang kung magpasalon kayo dito sa Japan, actually marami na akong pero pag may gusto akong color na hindi talaga nila mag-gets yung kulay na gusto ko, pero I understand kasi iba naman yung medisina dito sa Japan, at saka yung ang hair ko kasi makapal talaga siya, at saka sa mga buhok nila, so iba yung texture niya, so okay na lang as long na hindi naman pangit yung resulta. So mga sis, kung gusto nyo color, dun tayo sa, hindi naman mga social, mga salon, kahit sa Pinas naman, diba? Ano naman, pag mga nasa mga mall, mga SM, nasa loob, may mga buka. Tapos na. Mga sis, mga brother, yun lang yung mga ganap ko sa aking hair salon journey today. So, mga sis, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa channel ko, pwede naman mag-subscribe kayo. O mga brother, pwede pa-subscribe naman, mag-my time. So, pag may time din ako, mag-upload ako ng mga video na kahit papano may matutunan, sana, at saka feel ko lang, alam mo naman yung buhay natin dito, busy. So, thank you for watching mga sis, mga brother. Dito ko lang yung camera. Sa susunod na kabanata, advance Happy New Year! Channel! Arigatou gozaimasu! Bye-bye!